Hi! Welcome to Quinn's Kitchen! So for today po, gagawa tayo ng easy and mura na fried rice. So ito po yung mga ingredients na kailangan natin. Very simple, makikita po nyo sa mga tindahan. So hindi po kayo mahihirapan. So meron po tayo ditong rice. So ito po yung sobrang rice namin na nilalagay ko sa rep. So hindi lang po siya sira. So pwede po natin siyang gawin fried rice. So dapat po ngayon medyo practical po tayo ngayon at mahal ang bilihin. Okay? And then meron po tayo dito, ito po margarine, sobra ko sa baking. Pwede rin pong butter. And then ito po meron tayong sugar. And then black pepper. And then we have onions, garlic, soy sauce, then oil, cooking oil. Meron din po tayong cooking oil dito. And then, meron tayong onion legs or onion chives kung ano pong available. So, meron din po tayong corn. This is optional. Kung wala, pwede pong wala. And then, meron din po tayong green peas. And then, carrots. And then, meron po tayo ditong meatloaf. Kung ayaw nyo po to, pwede po kayong gawin ng hotdog, chorizo, or spam. Okay? Pero ito po yung pinakamura. Okay? And then, meron po tayong 6 pieces of eggs. So, nilagyan ko na po ng onting asin and onting paminta yon. Okay? So, yan lang po lahat. So, mag-start na po tayo magluto ng ating easy fried rice. So, ito po, mainit na po yung pan. Lagay ko na po yung ating cooking oil. Okay? Painitin ko lang po sandali. And mag-start na po tayo sa ating pagluluto ng ating itlog. So, yun po, nilagay ko na po yung ating asin. Okay? Yung kanina po, nilagyan ko siya ng onting paminta and then asin para may lasa na po siya. So, lutuin lang po natin scrambled egg. So, hindi po natin siya ito yung undercook kasi katulad po ng sinasabi ko before, meron po yung bacteria na salmonella. So, dapat po luto po talaga siya. Hindi po siya undercook. Okay? Lalo na pag chicken and eggs. Especially kung may mga bata po. Medyo delikado po yan. Okay? So, lulutuin ko na po siya. And then, makikita nyo, hinihiwa ko na po siya maliliit na pieces habang niluluto. Para mamaya po, pag nilagay ko sa rice, hindi ko siya kailangan slice na maliliit. Kasi okay na po siya. Okay? And then, pag naluto na po to, set aside ko lang po. Para po, later, madali na siya. Okay? So, set aside ko na po siya. Luto na po talaga siya. Para mamaya lagay ko na lang po siya pag naluto na yung ating fried rice. Okay? So, alisin ko lang po yung mga sobra-sobra sa gilid para hindi po masunog habang magluluto ako ng ating fried rice later. Okay? So, yun. Tinabi ko lang po sandali and then now, maglalagay po ako ulit ng cooking oil. Okay? So, lagay ko po yung ating cooking oil para maluto ko naman po yung ating meatloaf. Okay? So, isa pong malaking canyon na meatloaf. Yung gamit ko po is Argentina. So, kung may iba po kayong brand na gusto, pwede naman po siya. Pwede, katulad po ng sinabi ko, kung may budget naman po, pwedeng chorizo or spam. Pero kung bahay lang naman po, family lang, at medyo tipid, pwede na po yung mga ganito. Malasa na rin naman po to eh. So, yung big can po yung gamitin nyo. And hiwain lang po sa cubes. Katulad po nito. And then, prito po natin siya na yung medyo toasted na onte. Hindi lang po sunog. Yung mag-brown na po siya para pag nilagay natin later sa fried rice natin, hindi po siya hindi siya malalasag, something like that. Hindi po siya masisira. Maganda pa rin po siyang tignan later pag niluluto natin kasama ng rice. Okay? So, wait lang po natin siya mag-brown. And then, set aside po natin siya pag brown na po siya. Katulad ng ating, what do you call this one? Eggs. Okay? And then, babalik na lang po natin siya later pag okay na po yung fried rice. So, yan po. By the way, yung exact measurement and recipe po nasa description box below. Pakicheck na lang po nyo later. Okay? So, almost done na po siya. So, pwede na po siyang itabi niyan. Iset aside ko na po. Ayan po, okay na siya. Brown na siya. Pero hindi naman po yung toasted na toasted. Yung mag-brown lang po siya para hindi nga po madaling masira pag mamaya sinama natin sa rice. Okay? Po. So, mag-start na po tayo niyan. Mag-saute, yan na po siya, okay na. Set aside ko kasama ng egg. And then, mag-saute na po ako niya ng ating onions. Kung ayaw niyo po may onions, pwede lang pong wala. Bawang will do. So, depende na po sa inyo. And then, marami po ako nalagay na bawang. And then, katulad po ng before, sweating. So, hindi ko po siya burn. I just let it, yung aroma po niya lumabas.
and yung flavor. So, naglagay din po ako dito ng margarine. So, yun po yung available. So, pwede rin pong butter. Pwede rin pong wala kung wala pong available. And then, carrots. So, dinice ko po siya na medyo mas maliliit. And then, yung pong ating green peas. Optional po yan. Pag wala po kayong ganyan, wag nyo pong lagyan, okay rin po. And then, pangalan dito, ang corn. Pwede rin pong meron, pwedeng wala. Okay? And then, lagyan ko na po ng paminta. Kahit po carrots lang to, okay na po siya actually. And then, nilagyan ko na po siya na yung ating rice. So, this is around 5 cups of rice. And then, toss ko lang po siya para magsama-sama yung flavor. So, katulad po nito, meron po mga malalaki na parts. So, habang hinahalo-halo ko po siya, inaano ko na rin po. Dinudurog ko na rin po yung malalaking part ng rice. And then, ito pong soy sauce, nilagyan ko po yan, yung pong 1 tsp na sugar kanina, nilagay ko po dyan. Kasi wala akong oyster sauce na available. So, nilagyan ko po yung toyo ng 1 o isang kutsara na asukal. And then, nilagyan ko po ng onti na paminta. Maybe around half tsp na paminta. Okay? Para po may lasa. Para po siyang oyster sauce. Okay? Yun po yung nilagay ko para extra color. And then, tinutos-tos ko lang po na po siya. And inaalis yung buo-buo. And then, pag okay na po siya, pwede na po natin ilagay yung mga niluto natin kanina, yung pong meatloaf. So, yan po. Toss ko lang po siya dyan, haluin ko. So, makikita nyo po siya, hindi po siya nasira. So, hindi po siya nalalasag or something. Kasi naluto na po natin yung meatloaf. So, ngayon, lagyan na po natin yung ating not hotdog, yung ating eggs. Okay? So, yan po. So, saute ko lang po o halo ko lang po sandali para po magsama-sama yung ating, ito po, good na po ito, marami na po to. So, maybe good for around 7 to 8 person will do. Makakain na po dito. Kasi kami, dalawa lang po mo sa bahay. Sobrang dami na po. Hanggang kinabukasan pa namin siya. Hanggang kinabukasan, okay po siya, lagay lang sa ref. Okay? Kasi hindi po ko araw-araw nagluluto kasi meron akong baby. So, nagluluto po kung medyo marami and then lagay sa ref, iniinit na lang po. Okay? So, yan po. Okay na po siya niyan. Tinikman ko na po siya, okay na yung lasa. Hindi na po kailangan lagyan ng anything. So, it's fine. So, ngayon po, mamaya po ilalagay ko, pag finating ko na po, doon ko po ilalagay yung onion leeks para fresh. So, yan po. Makikita nyo, nilagay ko na yung onion leeks sa taas. So, I hope you like it.